Puto Kalasyaw, yan ang hindi nyo dapat kakalimutan tuwing bibisita kayo sa aming bayan. Dakila mga naman, puto! Dito sa harapan ng simbahan matatagpuan ang hile-hilerang mga bilihan ng Puto Kalasyaw. So yun po, way back 2018, nagkaroon po ng Guinness World Book of Records ang bayan ng Kalasyaw. Dahil po yan sa white gold ng Kalasyaw ang puto. Yat nagkaroon po tayo ng largest puto mosaic kung saan makikita natin ang mosaic na may lolo at bata na ipinasa ang puto sa bata na nagsisimbolize nun na ang puto pinasa sa next generation. So ayun po, dahil po sa Guinness World Book of Record na yon, nagkaroon na po ng pangalan sa mapa ng Pilipinas, ang Kalasyaw. Siguradong may mabibilhan ka ng pampasalubong dahil ilan sa mga shops dito ay nagbubukas as early as 2 a.m. Ang ilan naman ay nagbubukas ng 7 a.m. at mangilan-ngilan na 24 hours na bukas, kaya kahit anong oras siguradong may madadatnan ka. Binabalikan po namin kasi masarap po yung puto ng Kalasyaw para sa pamilya po pa sa loob. Ito talaga ang binabalik-balikan dito sa bayan ng Kalasyaw. Pero kung bakit, tara, alamin natin yan. Dito sa barangay Dinalawan natin matatagpuan ang isa sa mga naunang gumagawa ng puto sa Kalasyaw. At ang sekreto kung bakit kilala ang produktong ito hindi lang sa Pangasinan kundi sa buong mundo ay malalaman natin dito. Titinda kami sa pistahan, bawat bigyan ko ng puto sa mga kakilala ko, nasasarapan sila, kaya gumawa na rin kami. By order kasi pagluluto ng nanay ko noon, by order lang. Bawat bigyan ko ng puto, nasasarapan. Sabi nila, masarap yun. Sabi nila. So, sinubukan namin magtinda ng mag-asawa. Sa pistahan din, mabili. Hanggang sa inumpisahan namin dito sa Kalasyaw, naubos. Kaya araw-araw nagtinda na yung misis ko para masuportahan yung pangangailangan ng mga bata kasi 3 na ang college namin noon. So, nagtitinda sila ng puto, ako yung nagluluto naman. Ang ingredients lang, bigas, tubig at saka asukal lang, 3 lang yan. Masaya po ako kasi ito yung binigay ng Diyos sa amin na hanap buhay para masustentuhan ang pangangailangan ng pamilya. Unang-una po, ibababad po namin yung bigas ng 1 hour and then huhugasan po siya hanggang maging clear yung water, saka po siya gigilingin. So after po natin siyang gilingin, titimplahan na po natin siya ng asukal. Yung asukal po, sukat po ng bigas, ay sukat din po ng asukal kasi para po hindi po siya madaling masira. And then after po natin siyang timplahan, ilalagay po natin siya sa banga. Yun po yung pampaalsa na tinatawag. Ihintayin po natin siya ng 3 oras bago siya umalsa. So kapag umalsa na po yung tapong, napuno na po yung sa may ibabaw po ng banga, then sasalain na po natin para matanggal po yung mga small particles pa po para hindi siya magaspang ang kalalabasan. And then after po natin siyang salain, then yun na po, ready for steam na po natin, ilalagay na po natin siya dito sa hulmahan, dun po sa tiwit. Then pagkatapos pong ilagay sa tiwit, i-steam po natin siya ng 30 to 45 minutes. Pagkatapos po natin siyang i-steam, then palalamigin po muna natin siya, saka po natin siya tatanggalin sa hulmahan. Kung mapapansin natin, ang ginagamit nila na grinder dito ay very traditional and makalumang. Nilagyan lang nila ng makina para mas mapabilis ang proseso. Kuya, pwede pong patry? Pwede pong paturo po? Ang hirap po pala. Hindi ko po ma-shoot.
3 points! Nung una po, nahihirapan po ako i-shoot siya. Pero nung sinabi po ni Kuya na kailangan po may tubig, mas napapadali po kasi parang bumibigat po yung... Isa sa mga ginagamit na grinder dito ay nasa 40 years na at ayon sa may-ari, matinding panalangin ang inalay niya para mapasakan niya ang gilingan sa mababang presyo at hanggang sa ngayon ay nagagamit pa rin nila ito sa kanilang produksyon. Alam niyo po ba na ang tawag sa molder na ito ay piwi? Kung bakit ito na po ang nakagisnan nila. Pero noon, ang ginagamit nila ay ang babasagin. Yun ay ang porselana. Teka lang, dyan ka lang at magsusungkit muna ako. Masam-samit! Yung mga flavors po natin, ang best seller po namin is yung, syempre, yung pong plain, yung wala pong cheese. Yun po yung kauna-unahan po namin ginawa. Plain white, tsaka yung kuchinta. And then, ito po, yung may cheese na po siya. Then, after that, yung ube. Ube, pandan, banana, mango, strawberry. Meron na rin po kaming raspberry, blueberry, may chocolate, may vanilla flavor, which is the black one. And then, meron na rin po kaming cheesy salted egg. Meron na rin po kaming ham and cheese. Meron din po kami tinatawag na impaltoy. Yung nilalagyan po siya ng buko. Fresh from gilingan po, titimplahan lang po siya ng sugar. Then lalagyan na po siya ng buko and then steam. Then meron na rin po kaming buko pandan. May melon, may orange na rin po. So marami pa po kaming iniisip na ibang flavor. Yung Guinness World Record po, ginanap po nung 2018. Ayan po. So nanalo po ang Kalasyaw. Pinaka-biggest puto mosaic. Ayan po. Ang presyo po natin is 110 per kilo, yung plain, tsaka kuchinta. Yung mga may cheese po, tsaka ibang flavor po is 130 per kilo. Pero yung impalta, yung special po namin is nagkakahalaga po siya ng 150 pesos, which is the ham and cheese, yung mga may dalawa pong flavor. Subukan nyo pong tikman ang aming produkto sapagkat kaiba po ang Puto Kalasyaw. Kaya subukan ninyong pumunta dito sa aming bayan, tikman nyo ang aming puto para masiyahan kayo. Hindi kita masisisi kung bakit babalik-balikan mo ang Puto Kalasyaw. Sino ba namang hindi? Panalong-panalo ang lasa nito. Masam-sami! Puto, Jakila Mangalim!